Hi guys, it's me, Alex. And today, makakasama natin ang dalawang cute na Pokemon. We have Bulbasaur. And as well, we have Pichu. So silang dalawa yung makakasama ko today sa isang napakasaya at napakabibong usapin. Ang usapin na ito ay tungkol sa mga lalaking mahilig mamakla. Mga laking himayutay. Kinsaha na sila. So, going back sa topic natin, pamamakla 101. So by the way, ma-suggestions ni siya ha kung saan yung pahimong professional aning kuan pamamakla. So laban ra, be a professional himayutay. So by the way guys, sa mga nanonood nitong video na ito na hindi alam yung pinagsasabi ko, I'll be giving you some definition on what is pamamakla. Ang pagbibigay aliw sa isang bakla kadalasan ay sa pamamagitan ng sexual na aktibidad upang magkaroon ng pera o material na bagay. Number 1, huwag kang choosy. Hello! Ang kapal naman ang mukha mo kung choosy ka pa. Ikaw na nga yung may kailangan, ikaw pa yung babayaran, ikaw pa ang magkakapera, sasarapan ka rin naman, tapos choosy ka pa. Huwag ganon. Kahit kulubot at amoy lupa na si bakla, push mo na yan, isipin mo na lang, pera din yan. Number 2, maligo bago sumalang. Hello! Pakonspedo nyo na lang kay bakla para sulit naman ang bayad. Kung paano kayo maglinis at magpabango ng katawan nyo pag may date kayo ng mga girlfriend nyo, ganun din dapat sa mga bakla nyo o pamamakla nyo. Bad trip kaya kung isusubo na lang may amoy pa. Diba? Number 3. Ito yung number 3. Huwag garapal. Kung 500 ang usapan, 500 lang. Huwag humirit ng additional. Cellphone load, merienda, at yosi. Hello, may 500 ka na. Ano pang kulang? Loka. Number 4. Hi kuya. Huwag kang overpricing. Kung alam mo naman hindi ka kagwapuhan, huwag kang magpresyo ng 500 pataas. Carry na yung mga 50 peso. Pero kung pangit pero malaki yung nota mo, carry naman. Sigurado sa yung mga like 150 or mga 200 ganon. Sagad na yan. Kung pogi ka at borta pero jutay naman, hanggang 300 maximum. Pero kung ikaw yung nasa labilino talaga, pinalaban na. Number 5. Hoy, kung gusto mo talaga maging professional na sa pamamakla, dapat performance level ka naman. So, dapat todo bigay ka, aba, may bayad ka na, no? Tapos, performance level, padman na. So, dapat todo bigay ka, aba naman, bayad din yan, no? Binabayaran ka, so dapat maging performance master ka sa ganyan-ganyan. Remember, kung gusto magpabuna ni bakla, go, bunahin mo na. Number 6, walang sulutan. Kung isang grupo kayong namamakla, mga kuya, mga orbs, walang sulutan naman yung customer. Ang kay Juan ay kay Juan, yung kay Dave, at tapos yung kay Pedro. Why exchange? Ha? Number 7. So guys, kung gusto mo talaga maging professional na namamakla, dapat etong number 7, laban ka dito. Matutong kumilatis. Hello mga kuya, mga orbs, at mga kafederasyon ng pamamakla gang, laban lang tayo dito na. Kasi ang baklang matanda ay mas galante kaysa sa baklang mas bata. Bakit? Hoy, common sense. Syempre, hindi gustuhin yung mga matatanda o thunders. Kaya, pabawi sila sa pagiging galante. Alam nyo na, the more kulubot and amoy lupa, the more the tongue. Number 8. Hello. Kung ikaw naman yung pamintang namamakla or sa Bisaya, mga mayang himayotay. Hoy, pagmata. Kada ba yung ano dahil ba? Kung magamit ka magbayad dahil pa-hard pa mo dahil. So kung gagamit kayo ng bakla, magpa-hard naman kayo. Todo para laban lang, no? Nakakahiya naman kung para kang binabad sa downy na isusubo na ni ate yung laruan mo. Ang soft-soft pa. Hello, binabayaran ka. Laban. Number 9. Ang pinaka-importante sa pananjo, guys. Magkakunta o marunong tayong mambola. So guys, pagkatapos ng bookingan, bula-bulahin nyo naman yung bakla para kunwari nag-enjoy naman kayo. O mag-feel naman ng babae sila para makaulit ka. Hello. Hindi yung pagkakuha mo ng pera, tatakbo ka na lang. Hello. Dapat lambing-lambingin mo naman. Baka may tip yun. Laban lang, no? And lastly, number 10. Ang number 10 is magbigay respeto. Hindi porket napirahan nyo na ang bakla, hindi nyo na sila itatrato bilang totoong kaibigan. Mga tao din sila. My God, kakaloka ka. Ikaw pa yung nagkapera, ikaw pa yung
Mataas ang pride. Kitty Pride. Mr. Pride. Loka ka. Guys, remember guys, may nararamdaman sila kahit paano. So, dapat bigyan nyo sila ng halaga. Kaya paminsan-minsan, invite nyo sila, like manood kayo ng sine, lumabas, gumala, gumimik, and whatsoever. Tapos, magpalibre kayo. Yan lang talaga yung bottom line dyan. Sila yung magastos, hindi kayo gastos. Laban lang na. So guys, mautos siya. Yun lang po. Walang personalan ha. I'm not pointing my hands to anybody. Ganyan-ganyan na. Hindi ko siya pinupoint. Wala akong pinapangalanan. Wala akong ibang ibig sabihin dito. I'm just reading what's on that page. Kasi while scrolling sa Facebook ko, nag-enjoy talaga ako. And this is just my vlog. So, kung nag-enjoy kayo, make sure to share this video. Tag niyo yung mga kaibigan nyo mahilig mamakla. Or sa Bisaya pa, tag niya yung mga amigong ko so mamayot. No! So, mga siya guys, laban lang na. So, at the end of this day, make sure to like my video on my YouTube channel. Press the bell button, the subscribe button. Then follow my Twitter account. And then, follow my Instagram account as well. And add me on Facebook. Like and share.